Hello po, kamusta po? So ngayon guys, maglilinis po ako ng mga cages ng aking mga hamster. Pagpasensya nyo na po yung boses ko guys kasi medyo masama pa rin po yung pakiramdam ko. Kagagaling ko lang po kasi sa sakit. Ngayon po maglilinis po ako ng mga cages ng aking mga hamster magpapalit po ako ng bedding. So, ilang beses po ba dapat magpalit ng bedding? Ilang beses po ba dapat maglinis ng uh, cages ng mga hamster? So, panoorin niyo po itong videos guys kasi marami po akong i-share sa inyo tungkol sa paglilinis at papalit po ng mga bedding ng mga alagang hamster. So, ito po yung mga papalitan ko at lilinisin ko mga cages. So, kung mapapansin nyo, medyo madumi naman po talaga iba na yung kulay ng kusot. Ayan po napakalaga po na mayroong beadings or kusot yung alaga nating na hamster kasi kapag wala po nito hindi po malinis yung kanilang uh, cages kasi yung kusot yun yung mag-absorb ng ihi nila yun yung uh, magsisilbing taguan nila kapag wala po kayong mga kagaya po nitong bahay-bahayan dyan po sila magtatago nagdidig po sila, tatago po sila kagaya nito po yan at yung, yung bahay niya talagang tinakpan na po niya ng kusot pinasok niya po sa loob para makapagtago po siya. Comfortable po sila kapag uh, mayroon pong kusot. Ang papapalit po ng kusot, depende po yan sa dami ng laman ng cage. So, pag halimbawa, kagaya po ito, isa lang po yung laman niya. Nagpapalit po ako ng uh, pinaka-beadings niya o pinaka-kusot after 2 months po. Ganon po katagal kasi yung ginagawa ko po para makatipid din po. Tinatanggal po po yung spot kung saan siya umiihi. Minsan po yung mga dumi nakaiipon-ipon din po yan nila eh. Iniipon-ipon din po nila sa isang side. Kinukuha ko po yan din bago ko po papalitan ng uh, bagong kusot. Kaya hindi ganoon kadumi yung cage niya. Malaki din pong tipid kapag ganun ginagawa kapag po ako naglilinis ng cage, nagtatapi po ako ng konting kusot na medyo malinis yung sa bandang ibaba o sa bandang taas kasi yun yung medyo walang dumi. Yung purpose po nito itong pagtabi ko ng lumang kusot para po ihahalo ko mamaya sa bagong kusot na ipapalit ko po doon sa cage niya. Kasi po para hindi siya ma-stress, para familiar pa rin po sa kanya yung amoy ng cage niya. Ganito lang kadami tinabi ko. Then itong iba, itong luma, itatapon na po ito guys pwede itong ihalo sa lupa kapag po uh, nagtatanim po kayo ng halaman pwede po siyang ihalo sa lupa para po magsilbing fertilizer sa lupa sa mga nagtatanong nga po pala, kung pwede pong i-recycle itong mga gamit na na um, usot halimbawa itong ako po kasi hindi ako nagre-recycle kasi madumi na po talaga siya. Marami po siyang dumi. Pero para po sa akin, pwede nga po itong i-recycle or pwede po siyang hugasan or labhan. Kasi once na nabasa po yung dumi ng hamster, yan po ay mawawala, mawawash out po yan, madudurog po yan. So, kailangan lang po hugasan po mabuti ilang beses. Kailangan masipag ka, matsaga ka, maglaba. And then, ibibilad po sa araw ng mabuti para po matuyo. Ito po kasi sa akin, ginagawa ko pong fertilizer. Kasi nga, marami po akong mga tanim na halaman sa paso. So, ginagawa ko, inihahalo ko sa lupa para po mabulok. Then, pagka bulok na, okay na. Tsaka ko po ilalagay sa paso. Tatatiman ko po ng mga halaman. So, guys, tapos ko na pong tanggalin yung mga kusot. So, ngayon naman po, isprayan ko po ito ng tubig na may halong sunrocks para pumamata yung mga bakterya dito. Yung mga amoy, yung panghinong ihe. So, yun, guys, kailangan, ano po, gilinisin mo rin siya maigi. Kukuskusin na mabuti ng basahan para po maging... Uh, malinis, matanggal po yung mga panghi mamatay po yung mga bakterya dyan. So, kailangan po talaga, ako po si naglalagay ako ng sonorox. So, hindi naman po yun harmful sa uh, hamster kasi aanlaban mo naman po mabuti. Siyempre po, aanlaban mabuti. Po, na mabuti. Kagayon po, pinupunasan ko ilang beses. Yung paglalagay ko po ng sonrocks sa tubig, halimbawa 500 ml na tubig, yung sonrocks po isang kutsara lang. Ito po yung gamit kong kusot is, eh, paluchina po ito. Hindi po siya dusty, hindi po kagaya ng ibang nabibili na yung mga may mga brand na napaka alikabok po niya. So ito kasi binibistay po siya, may kontak po ako na binibilhan, na binibistay po muna nila bago nila ibenta. Then inihahalo ko po, ito yung luma akong tinabi uh, kanina, ihahalo ko lang po ito. Yung nakikita niyo pong stick yan sa gilid, apple stick po yan, yan po yung mga ningangat-ngat ng mga hamster ko. Dahil marami akong cages. Kung ano yung nakalagay sa cage na yun, yun din po yung ibinabalik ko para po yung amoy na naiwan dyan ng hamster. Familiar pa rin po sa kanila. Kasi yun nga po, sinasabi ko po na kapag po na nakakaamoy sila ng iba or bago, hindi po nila na recognize yung cage nila na dyan po sila galing kasi nag-iba yung uh, amoy. So, na-stress po sila. Mapapansin nyo minsan tag, pag nagpapalit po kayo ng uh, kusot or pinakabidings nila, talon sila ng talon. Na-stress po yan, guys. Or minsan, kaya sila tumatalon kasi maliit po yung cage. Pwede din pong pinakadahilan nung kung bakit sila tumatalon-talon na parang stress kasi wala po silang tubig, wala pong pagkain. So, yun yung minsan yung pinakapangunahing dahilan kung bakit minsan na-stress yung, yung mga hamster natin. Yung naiinitan sila walang tubig, nagugutom sila walang pagkain, maliit yung cage, and yun, bago po kayong palit ng mga gamit niya sa cage. So, nakakaramdam po talaga sila ng stress. Tumatalon-talon po sila. Ibig sabihin po nun kung bakit sila tumatalon-talon. Gusto po nilang umalis sa place na yan. Gusto po nilang tumakas. Dahil nga po stress na po sila dyan sa cage nila or sa pwesto nilang yan. Sa pa pong mahalagang kailangan ng hamster, yung wheel or kung yung iba pang napapaglaruan nila, kailang-kailangan po talaga para sa hamster. Kasi kapag wala pong ganyan malaruan sila, parang ang lungkot nila, lagi lang po silang tulog, lagi lang nagtatago. So, kailangan, bibigyan din po natin sila ng mapaglaruan po nila. Yung makakaakyat sila, makakatakbo-takbo po sila. Ayan. Malaking tulong din po kasi yan para sa kalusugan nila. Nakakapag-exercise po sila, yung hindi pa naitulog lang. Pero yung mga hamster po talaga, sa mga baguhan po mag-alaga ng hamster, ang hamster, laging tulog po yan sa umaga. Sa gabi po sila naglalarong maigi. Kaya wag po kayong mag-alala kapag lagi pong tulog sa araw yung mga hamster niyo. Kasi sa gabi po yan, doon po sila naglalaro. So ito po yung katatapos ko lang linisin. Ito po yung may maraming laman na. Dwarf naman pong hamster. So yung kaninang una ko po kasi nilinis, Syrian hamster po yun kaya mag-isa lang po siya. Sa dwarf hamster po kasi okay lang po na marami sila sa isang cage. Ang pagpapalit ko naman po sa dwarf hamster, isang beses po sa isang buwan po ako nagpapalit kasi marami nga po sila. Kumbaga, kahit gaano kalaki yung uh, cage mo, marami sila. So, mabilis uh, dumumi. Kung mapapansin niyo po yung will po ng hamster ko, hindi ko po hinugasan na naglinis na po ko ng cage nila. Kasi nga po, para po yung amoy nung uh, hamster na nakatera dito, magiging familiar pa rin po sa mga gamit nila. Hugasan ko po to sa sunod na araw kapag po ako naglilinis, nagbibigay po agad ako ng pagkain para po yung hamster, nalilibang po sila. Hindi po sila gano'n ka-stress. Kasi medyo matagal din po yung tinatakbo ng stress nila. Inhabot po yan ng oras kapag halimbawa nagpapalit ka. Pero pag halimbawa nakapagbigay ka sa kanila ng mga halimbawa gagayanyan, mga treats, mga pagkain, and po, medyo nalilibang po sila. Hindi po sila masyadong na-stress. Sa mga bago pong mag-alaga ng mga hamster, mahalaga rin po yun yung mayroon sila na papagtaguan. Comfortable yung comfortable po sila at humahaba po yung buhay nila. Hindi po sila nagkakasakit kapag mayroon po silang bahay-bahay um, or uh, napapagtaguan, gagaya po niyang nakikita nyo. So marami pong pwedeng i-DIY na pwedeng pagtaguan ng mga hamster. Pwede po kayong gumawa. So kahit mga ano lang, simple lang. Basta po yung hamster nyo, kumbaga yung pangailangan nila, natutugunan nyo para po hindi po sila nagkakasakit, hindi po mabilis mamatay. Medyo mahaba po yung buhay nila. Based po ito sa experience ko, kasi medyo matagal na nga rin po ako nag-aalaga ng hamster, iba't ibang hamster na po yung naalagaan ko. So kumbaga nagagamay ko na po yung gusto nila at ayaw nila. Sa mga nagtatanong naman po tungkol sa mga gagamitin ko kusot, pwede po ba ang papel? Pwede po temporary? Pwede po ba ang tissue? Pwede po temporary lang din po. Kumbaga, madali po kasi silang mabasa. Madaling po manghi yung cage nyo kapag ka gano'n po mabilis mabasa. Unlike po sa kahoy na medyo matagal po. So, may nagtanong din po na pwede po ba yung kusot na galing sa uh, puno ng niyog. So, hindi po kasi maalikabok po siya masyado napasok po siya sa ilong ng mga hamster. Hindi, nangangati po sila. Kukos po sa kanilang allergy yung ano ng nyog, yung pinakakusot na galing sa nyog, sa puno ng nyog. Dito po sa Pilipinas, para po sa akin, yung pinakamagandang gamitin uh, kusot, yung palutsina po kasi malinis at hindi po siya nagkukos ng allergy sa mga hamster. Sa so, online po napakarami pong iba't ibang klase ng bidings na mabibili nyo. So mamimili lang po kayo. So ako kasi napakarami kong hamster so kailangan ko talaga maramihan lang din. Medyo may kamahalan po kasi yung may mga brand na uh, kusot. Ang ayaw ko lang po sa may mga brand na kusot, medyo madasti. So meron namang hindi. So, kailangan mamimili ka lang din. Kaso lang minsan sa mga pet shop, kung ano lang meron, yun lang talaga mabibili mo. Pwede rin po kayong bumili ng kagaya nito sa akin. So, sa online ko lang din po to na kita yung supplier ko. So, hanggang dito na lang po. Thank you so much po sa panonood at sa support na po ninyo. Palagi po mag-iingat and God bless you all.